kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Una po sa lahat, nais ko po kayong batiin ng isang maligayang Pasko. And happy birthday po, Diego Bandido. Thank you. Sana po ay naging masaya ang pagdiriwang po ninyo. Ako po si Roxanne mula dito sa Sampaloc. Sumulat po ako para ibahagi ang nag-uumapaw na saya sa puso ko. Ganito po kasi, lumaki po ako sa pamilyang hindi nakakapaghanda kapag Pasko. Yung araw-araw nga hirap kaming iraos. Pasko pa kaya. Kaya naman normal na gabi sa amin ang December 24. Walang Noche Buena. Pagkatapos ng simpleng hapunan, matutulog na kami. Kinabukasan, isa-isang kumakatok yung mga kapitbahay namin para bigyan kami ng tirang handa. Mga pagkaing malapit ng masira at hindi na nila kayang ubusin. May magdadala ng natuyuan at matigas na pansit. May mag-aabot ng maputlang spaghetti na walang hotdog. May magbibigay ng fruit salad na puro gelatin. At biyaya ang mga yun para sa amin. Ako yung may pinakamalaking ngiti tuwing magbubukas ang nanay ng pinto. Dati yun. Simula kasi nang makatapos ako ng kolehiyo at makapagtrabaho, gumawa ako ng tradisyon sa pamilya namin tuwing Pasko. Pagpatak ng December, tinatayo ko na ang Christmas tree sa sala. Tapos naglalagay kami ng mga regalo sa ilalim ng Christmas tree. Bawat miyembro ng pamilya may regalo. Kapag bisperas ng Pasko, hindi na kami nagmamadaling matulog. Nagba-barbecue kami, nagkakwentuhan, naglalaro ng board games o nagkakantahan. Pagsapit ng 2:00 ng gabi, maghaharap-harap kami sa mesa. 12:00 ng gabi. Maghaharap-harap kami sa mesa, pagsasaluhan namin yung handang ilang araw naming pinag-isipan. Nakahain ng spaghetti, fruit salad at barbecue. May cake, ice cream at soft drink sa ref. Ay, may nakakagutom na. Nagugutom ako. Ganitong hindi pa nanlilibre si Diego Bandido ha. Ginugutom mo ako ha. Hindi man sapat para sa iba, sa pamilya namin sobra-sobra na. Hindi ko tuloy maiwasang mapangiti. Yung ngiting may kasamang pasasalamat dahil hindi na ako yung batang nakatingin sa bintana habang pinapanood yung mga kapitbahay naming nagsasaya. Dahil nangangarap lang ako ng Noche Buena dati. Ngayon, totoo na siya. Hindi man perpekto ang buhay at hindi man kami mayaman, kaya na naming maghanda. Kaya na naming maging masaya nang hindi humihingi o naghihintay. Salamat po sa pagkakataong maibahagi ko sa inyo ang maliit na tagumpay sa buhay namin. Para sa akin po, yung achievement hindi naman kailangang bongga gaya ng bagong bahay, kotse o malaking ipon sa bangko. Minsan, achievement na yung maputol yung paulit-ulit na hirap na pinagdaanan mo. Tagumpay nang maituturing yung may pagkain sa mesa kapag Pasko. Hanggang dito na lamang po muna ang inyong kumikinang na tagapakinig, Roxanne. O bayang matagal ng asa'y nakakuli. Ano meron? Drama-drama tayo ha. Ano yan? Ano title? It's a Christmas song. Kasi may dilim na. Iba yung naisip ko sa dilim eh.
Christmas song pala. Sorry naman po kasi ang alam ko lang, kabisyo ngayong Pasko tayo'y magsama-sama. Anyways, Roxanne, we're good for you. Alam mo, kapag ka may mga ganitong klase mga kwento, dito siguro pumapasok yung, oo nga naman, depende sa kung papaano mo titingnan, pasok sa banga talaga ang 500 pesos na Noche Buena. 'Di ba? Kung halimbawa talagang hindi kayo naghahanda, talagang sadyang it's an ordinary day, kapag ka nag-allot ka ng 500 pesos para matawag mong Noche Buena, yun na yung marangya para sa inyo. Depende talaga siya eh. Yun kung talagang hindi kayo naghahanda at wala talaga yung panghanda, pag binigyan ka ng 500 para mag Noche Buena, handa na yun para sa inyo. Diba? Ayan, kaya napili ko naman yung kanta na yun kasi 'di ba, yung buhay nila dati nasa dilim eh. Pasko, kaya pala papatayin yung dilim. ilaw, Ganon. tutulog na lang. Parang yung na-experience natin na nung nakaraan na namigay tayo sa kalsada, ng mga natutulog sa kalsada. Last week, no? Na-experience po namin yung, alam mo yung pagkagising nung inaabot mo yung na nanginginig, tapos biglang binuksan kagad tsaka kinain yung kung anong mang meron doon. Kaya dapat talaga, ako kasi namimili yung mga nasa loob nun eh. Depende sa budget natin. Dapat talaga merong ready to eat. Kasi mahirap yung magbibigay ka ng ng kunyari yung lulutuin mo pa. Maganda yung may mga delata. Kaya lang, kapag ka kasi nasa kalsada ka, ang tanong, meron ba lutuan? Kunyari noodles, meron bang malulutuan? Yun lang, Kaya kitang-kita ni Jegson na nanginginig tapos biglang kinain tsinelas. Chinelas ko pinamili. Tsinelas pala Uy, pero dati there was a time na meron tayong toys. sponsor. May mga toys May pa nga tsinelas eh. tayo dati. Tsinelas tsaka kumot. Dati. Anyway, so meron dong ready to eat. Oo, meron tinapay ba yun? Biscuits, yan, ganyan. So, napaka-importante and for yun. others, yun na yung totoo naman kung wala kang bahay, yung biscuit is already a Noche Buena package. Actually, yung kung ano man yung maibigay sa iyo na natira is also still Noche Buena. Nasa nasa kanya-kanya talaga tayo ng panahon. Ang gusto ko lang sabihin dito kay Roxanne, feeling ko nandun ka pa rin masyado dun sa place na nang kakawawa ng sarili. May feeling lang ako I may be wrong. Baka mali ako. Kaya lang kasi parang hindi lang isa, kundi ilang beses mo kasing inulit-ulit yung na hindi naman kailangan maging marangya ang Pasko. Hindi naman kailangan ganito ang Pasko para masabi mong bongga. Hindi dapat bongga. Para mga 5,000 times mong inulit. Hindi, mga 5 beses mo inulit in different forms yung pagsabi mo nun. So parang as a psychologist for today, ang feeling ko lang, nandun ka pa rin sa sa dark place. Yung in a way na malayo na pero malayo pa. Pero ramdam mo pa rin talaga na hindi pa ito yung todo. Wala lang, parang gusto ko lang sabihin din na Roxanne na ang layo na ng narating from walang handa, tapos kumukuha lang ng tira mula sa kapitbahay to finally, 'di ba, achieving a Christmas tree with Christmas gifts. Finally, 12:00 ng gabi, meron na talagang ganap. 'Di ba? Napakalayo na noon. So, magandang balikan yung nakaraan na sinasabi natin na napakapayak, 'di ba? Pero wag na tayo dun sa paulit-ulit na hindi naman kailangan bongga. Kasi parang mas lalo mong laging minamaliit. Kasi bongga na yan. Ayan. Well, another perspective, POV siguro as a psychologist for today. Yan. There are 2 psychologists for today. Alam mo na kapag nakakain kami ng extrang spaghetti, tumatalino kami. Feeling lang namin. Yan. Isa sa mga POV siguro si Roxanne, kaya inuulit-ulit niya yung mga bagay na ito dahil sa kanya, napakalaki na ito eh. Big deal. Big deal na sa kanya eh. Kasi imaginein mo nga kung yung buhay mo dati na... Kaya sobrang wala lang. So sa kanya... malaking-malaki na to kaya parang niyayabang niya, finiflex niya. At malaking-malaki na talaga siya. Wag mo na i-compare dun sa mga handaan ng iba. Para basta ang importante, malaki na yan. So binavalue niya talaga na para guys, hindi niyo kailangan maging marangya. Okay na to sa amin. Tuwan-tuwa kasi nagsimula talaga. Kasi kaya talagang kaya kanina doon sa unang parte ng tambalan, sinabi ko talaga na ito yung siguro sinasabi ng DTI ba nagsabi? Ng 500 pesos. Oo. Kasi for somebody who really has nothing. Diba? Kasya yung 500. Kasya talaga yung 500. Pwede ka talaga makabili ng lechon manok.
Di ko lang sure kung may kanin na. Meron. Diba? Hindi ko lang sure. Mga 200 plus, 200 more or less 2 to 300 pesos. Mga ganyan So, na. Depende. Minsan, ang liit din kasi, di ba? Oo. So, maitatawid. may tatawid. Kung ang very payak na walang-wala. Oo. So, may consider mo talaga. Kakayanin. Oo, 'di ba? Pero, Tama naman yung POV mo, Jex. Oo. Siguro nandun lang ako sa part na ulit-ulit Oo, gets na namin na hindi kailangan maging bongga kasi galing ka Oo. doon. Kaya parang naisip ko lang na nandun ka pa rin sa place na dinadown mo yung sarili mo. Bongga ka na nga Oo, yun. So wag mo nang nandun ka na din dapat Oo. sa ang bongga na Oo. namin. In short, parang ang sinasabi ni Nicole na huwag kang mag-settle kung ano ka meron ngayon. You have to dream more. Yan. Kasi malayo pa ang malarating mo. Malayo na pero malayo pa. Yan, oo. Pero congratulations, ano't ano pa man, Ayan. kahit ma-retain na dyan, ang layo na rin ito kumpara dun sa Oo. wala talaga kayong ganap tuwing Noche Buena noon. 'Di ba? Kasi yun yung advantage natin na galing sa hirap. Diba? Yun yung nagpo-fuel, yun yung talagang umaapoy, lumalagablab sa atin. Yes, correct. Na kayang-kaya natin, kahit anong hirap pa yan, kakayanin natin. True lalo. Oo, kaya pag binalikan natin yung mga nakaraan natin, talagang sobrang nagpapasalamat talaga tayo. At saka alam mo, kaya din meron tayong mga ganyang klaseng mga eksena ng kahirapan Kasi 'di ba parang mas na-appreciate natin Oo. kung ano yung kahit maliit na karangyaan. Yes, oo. Kaya nga siguro gano'n na lang na ulit-ulit Oo, siya na yan. hindi kailangan bongga, hindi Oo. kailangan 'di ba? Ito na 'yon, todo na, ganyan. Kasi hindi mo naman talaga maiintindihan o ma-appreciate ang araw Oo. kapag hindi mo na-experience yung sunod-sunod na pag-ulan. Correct, Hindi oo. ba't pag sunod-sunod yung pag-ulan, tapos biglang umaraw, lahat tayo, oh my gosh, it's so sunny today, nakakatuwa. So, ganun din. Tama, Hindi tama. mo ma-appreciate yung masarap na lechon manok Oo. kung hindi mo na-experience yung wala kang kinain Oo. ever. Ayan. Ganon. Oo. So, again, Congratulations! congrats. Diba? It's a long way to go. Mahaba Oo. pa, malayo pa, pero yung na-experience nyo is bongga na yan. Oo. Actually, bongga na yan. Kung mag-level up pa ng husto, edi very good. Oo. 'Di ba? Pero yung ganyan is malayo na compared dun sa before. Oo, Very good kayo dyan. Huwag kang mag-settle dyan na okay na to. Dream big. Ayan. Ay, nakaka-happy naman makarinig ng ganitong klaseng ng Oo. kwento na yung talagang nag-level up yung buhay. So, isa po itong palatandaan at reminder to everyone na whatever your situation is, it will change. May magagawa ka. Magbabago Ayun ang lagi sinasabi mo, di ba? Oo, whatever your situation is, Oo. it will change. Tapos yung kasalanan mo, hindi mo kasalanan na mamatay. Ano ba yun? Okay. English kasi dapat. Kaya nga. Sige. Charot! Hindi English! Yung ipinanganak kang mahirap, Ayan. hindi mo kasalanan Oo, yan. Kasi pero- dinatnan mo na yan Oo. Pero yung mamatay kang mahirap, maaaring may ambag ka dyan. Yan. Maaaring kasalanan mo na yan. Kasi hindi mo ginawa ng paraan. Oo. Kasi ito, tingnan mo, kita-kita na yan natin yung kahirapan ni Roxanne. Pero, ginawa ng paraan. Diba? Na every December, kailangan may Christmas tree na. Ayan. Hindi na dapat na natutulog pagkatapos ng simpleng hapunan. Oo. Mag-Noche Buena tayo. Yan. Very good. Very good yan. Congratulations. Oo. We are happy for you. Next time, ikaw na yung nagbibigay sa mga kapitbahay. Tama. At malalaman mo na nag-level up ka na kung ikaw na yung nag-share. Oo. Congratulations! Congrats! Merry Christmas! Merry Christmas! At naway maging bonggicious ang iyong 2026. Tama. Salamat na marami mga kabisyo sa pagtutok sa amin. O siya, hanggang Thank you, dito na lang Roxanne. po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo at maraming salamat po sa mga bumati sa Ayan, thank you so much. Hintayin namin yung cake, Diego Tama. Bandido, na ipapadala sa'yo. O, yun, Yan, oo. kung sino man na magpapadala ng alay. Ayan. Bukas po ang aming himpilan. Yan, bukas na bukas po. Ngayon, kung halimbawa wala na kami, nakaalis na po si Diego, Oo. okay lang yan kung tumitira pa rin po siya ng panis. Tama. Salamat na marami! Enjoy Muli. the rest of your weekend. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!